teachers and staff, students and parents of Pavia National High School. Mga pinalangga kong kasimanwa, mayong hapon sa tanan. <laughs> Ngayon naman po, nasaksaya natin ang panibago na namang tagumpay ng sama-samang pagtak sa Dang Matuid. Narito nga po tayo sa inagresyon ng bagong school building ng Pavia National High School. Bahagi po ang proyekto ito ng implementasyon ng ating K-12 program. Balita ko nga, dahil nakompleto ng na proyekto, may magagamit ng silidaralan ang inyong mga incoming senior high school sa darating na Hulyo. Hindi man ina, mahanabo, magmangin matuod. A bright future for our children, ang mula ang ginatag sa atong teachers and staff, students and parents of Pavia National High School, beneficiaries of the Sitio Electrification Program on Panay Island, fellow workers government, honor guests, mga pinilangga kong kasimanwa, mayong hapon sa tanan. <laughs> Meron pa akong konti ilong kung may konti. <laughs> Alam, bago ako mag-umpisa, napansin ko lang ho building na to sa ating kanan eh. Siyempre, hindi ko kami nagpagawa niyan. Ngayon itong parang hagdanan sa kanto. Kanina pa namin pinag-uusapan ni Senator Prank. Yan kaya engineering problem, baka naman architectural design, baka, baka palaisipin, bottom line, brother Armin, bahala ka na dyan. Ha. Baka kailangan magkaroon ng tamang purpose yan. Ah, yun ba? Watermark pala yan. Ganyan kalakas ang baha dito. Di ba? Never fire escape eh. Siyempre, may pinanggagalingan ka. Babasagin natin siguro yung salamin. Tapos, bakit ka na maakyat sa building na nasusunog? Siguro dapat lalabas ka. Anyway, kaya kaya ni Brother Armin yan. Nakita na niya. Ayusin ah, niya. Gagawin ng totoo ng fire escape. Pati na rin po yung gilid dito. Naghahanap tayo ng savings para may ayos yung pinagawa noong panahon. Hindi naman nung siguro panahon ni Magellan pinagawa yan. Ha? Ganun ba? Kaya naman pala. Panahon ng nanay ko pala ginawa yan. Kailangan ng kailangan na, <laughs> na para ayusin talaga yan. Ay, hirap na pag kami ng nanay ko, baka ano sabihin sa akin? <laughs> Alam niyo po, excited ako lagi kapag nasa schedule natin ang pagbisita dito sa Iloilo. Siyempre, bukod sa makakasama ko ang mga pinalangga kong Ilonggo, sabik din tayong makita ang katuparan ng mahalagang proyekto at programa ng Dang Matuwid sa inyong punalawigan. Sabi ko nga, mula sa dating potensyal, ngayon natutupad na ang pag-arangkada ng Iloilo. Pagdating palang kas dito, kitang-kita na ang malaking pagbabago Mula sa maunlad na negosyo, malalaking gusali, hanggang sa malawak na kalsada. Yan nga ho, ang tinatanong sa akin ngayon. Bakit raw sa Iloilo lang ang ganyang kagandang kalsada? Bakit raw sa NCR o National Capital Region ang meron kami traffic? Wala naman raw ganyang kalsadang maganda na may bike lane pa at meron pang expansion kung kakailanganin. Patunay lang ang pag-asensong ito sa Iloilo sa pagtutok na inyong gobyerno sa ating mga boss. Di na rin ito nakapagtataka, lalo pa talaga namang inaarugan ng ating big man sa Senado, si Senator Frank Trilon, ang inyo pong lalawigan. <laughs> Samahan pa ng mahusay na pamumuno ni Manong, Gover Manong at Governor Art Defensor. <laughs> na malamang po ang nagmungkahi sa aking ina nung ipinatayo yung lumang building na yan. <laughs> Siyempre, narin din, ang pakikimbag ninyo, ang aking mga boss, Ma minamahal ko po, mga ilong nga aking mga boss, kamo ang nagapatigayon, kagpadayon, nga nagahimo sang pagbago. Yeah. Ah. <laughs> Mamaya ako may konti pa ulit. <laughs> Ngayon naman po, nasaksihin natin ang panibago na namang tagumpay ng sama-samang pagtakas sa Narito nga po tayo sa inaugurasyon ng bagong school building ng Pavia National High School. Bahagi lang po ang proyekto ito ng implementasyon ng ating K-12 program. Balita ko nga, dahil nakompleto ng proyekto, may magagamit ng silidaralan ang inyong mga incoming senior high school sa darating na Hunyo. Nagpapasalamat po tayo sa pagkor sa pagpondo ng proyekto. Kita nyo naman ang naidudulot na mabuti pamamahala. Hindi ba dati ang pagkor, bilyong-bilyong piso ang winaldas para lang sa kape na hindi natin kilala ang mga ginising? Ngayon, ang pagor, napakarami pong estudyanteng tinutulungan mamulat ang kalaman dahil sa ang mga paralan. Siyempre po, nagpapasalamat din tayo sa DEPED at sa DPWH sa pagtiyak na matatapos ang gusaling ito. Makakasa po kayo Tinutugunan ng inyong gobyerno ang mga pakakailangan sa ating basic education, pati na rin sa higher education. Hindi nating hayaang magtiis muli ang ating mag-aral sa kulang-kulang na, kulang-kulang na, gutay-gutay pa at mali-mali pang mga aklat. Gayun din ang pagkaklase o pagkakaroon ng mga klase sa ilalim ng puno na kuminsa na may dahon at kuminsa na wala. At siyempre, ang pinakaimportante, kawalan ng sapat na mga guro. Bukod sa pagpapasinahin ng bago ninyong school building, Sasaksihan din natin kanina ang seremonyal na pagpapailaw ng 3,618 sitio sa Panay Island sa ilalim ng Sitio Electrification Program. Alam po natin kung gaano kahalaga ang kuryente sa ating araw-araw na pamumuhay. Sa mga estudyante pa lang, kalbaryo na ako man po. Nung bata, pag walang kuryente, dahil may panahon rin naman na wala kami ng kuryente, naranasan na matinding bagyo, nakasubok rin po tayo mag-homework ang gamit ay kandila talaga pong napakahirap. At lalo tayong gumalang kila Jose Rizal na isang kandila lang ginagamit ay talaga naman nakapagdalubasa. Alam niyo po, noong taong 2011, nagkaroon tayo ng inventaryo upang tukuyin ang mga sityong kailangan pa na kuryente sa bambansa. Ito po ay nagmumula sa pananaw na ang serbisyo ay hindi pwedeng serbisyo para sa ilan lang, pero dapat para sa buong sambayanan. Meron kasi dating Barangay Electrification Program. At sabihin na natin, no, kung nakakalimutan nun natin nun, inangkin na lahat ng barangayro sa Pilipinas ay napakuryente na. At nung ating sinuri, sabi nga sa atin ng dati kalihim ng energy, pag naikabit sa barangay hall yung kuryente, electrified na yung buong barangay. Ilan naman ho kaya ang nakakabit sa kontador ng barangay hall sa ating mga sityo? Okay. Alaman po natin na 32,441 mga sityo ang wala pang koneksyon ng kuryente. Ang masaklap nung araw, ang estimate raw po ay isang milyong piso ang kailangan para mapailawan ang bawat sityo. At dahil nandito po tayo sa isang mahusay at very progressive na high school, kayo na po ang mag-multiply ng 32,000 times 1 million. Nung tayo na po nakaupo, yung unang pagtataya na isang milyong pisong gastos kada sityo, na ng ating mga sa DOE at sa NEA, napababa nila sa higit kumulang anim na raang anim na ang libong piso kada sityo. Ang diferensya po, siyempre, apat na raang libong piso. Ngayon po, Multiply natin yung 400,000 pesos sa 32,441, aabot yan sa halos labing tatlong bilyong piso. Lampas po yan sa ginagamit natin para sa ating programa pabahay para sa uniformadong hanay. Lumalabas nga po, 60% lang ng pondo ang motik ginamit nila sa proyekto. At yung 40% ay bahala na si Batman kung saan napunta. Sa Dangmatwid po, hindi nasasayang ang ng bayan. Tama ang implementasyon ng proyekto at ang sobrang pondo inilalaan din sa binipiso ng ating mga boss. E yung pagpapatayo roho ng labing walong classroom kanina ay magnagkaroon ng savings at yung savings na yun po ay magpupuno pa ng ibang kulang raw tulad. no kanina napansin ko, lilima lang po kasi yung silya, puro monoblock pa. Parating na po yung tuloy ng mga mesa at upuan ng ating mag-aaral bago sa pasokan na hunyo. Sabi so, pagpapakita ng nga ng ating Department of Energy, National Electrification Administration, naghatid na tayo ng liwanag sa 31,548 sityong natukoy sa inventaryo mula noong taong 2011. Meron din naman po mga sityo na hindi praktikal na ikabit sa National Grid dahil sa sobrang layo. Kaya naman, imbis na ipilit ikabit sa National Grid, ginamitan ito na solar energy at iba pang teknoloyal. <coughs> <coughs> Huh. Sinsa na okay Ganyan talaga pag walang valentines May mga nag-iisip na sir <laughs> <laughs> nee, Pero totoo yun <laughs> Kaya happy valentines na lang sa inyo <laughs> Thank you po Hirap po pala pag 36 na kayo <laughs> Ngayon po Napailawan na rin miski ang mga nasa libre na lugar. Kaya nandiyan na po resulta. 97.25% po ng ating target na sitio may kuryente na. Inaasahan natin, bago tayo bubaba sa pwesto, lahat ng naitala noong taong isa. hindi lang po sa Panay, ha, pero sa buong Pilipinas, energized na po. Dito nga ho sa inyo, sa Panay Island, hindi rin kayo pinabayaan. Ito pong 3,618 sitios na ating napailawan ay nalampasan na ang 2,500 siyam na sityong nabigyan ng kuryente noong nakaraang administrasyon sa loob ng mga nakaraang administrasyon sa loob ng labing tatlong taon. Ngayon nga po, 98.6% ng mga sityo sa Panay may kuryente na. At ngayong Marso, ang pangako sa atin, target po nating maabot 100% ng pagpapailaw sa kabuuang 6,214 na sityo sa Panay Island. Itong pagpapatayo naman ng mga paralan, pagpapailaw sa mga komunidad, kasama na ang pagpapaunlad ng infrastruktura at serbisyong panlipunan ay haligi ng ating agenda ng malawakang reforma. Dito po sa inyo sa Iloilo, matibay ang pagkakaisa ng pamalaan at Dito, tapat ng pagbabayad ng buwis at pagsunod sa mga patakaran dahil alam ninyong para ito sa si kabubuti na inyong lalawigan. Tulad na lang ng at matagupay ninyong relokasyon sa ating mga informal settler families. Sabi nga ni Manong Frank, mayaman man o mahirap kung kailangan ng kalsada, walang reklamo. Miski may Congressman parao po, pumayag ma-demolish ang kanyang bahay dahil yung po ay nasa raito po eh. <laughs> Talaga naman pong malayo na ang ating narating sa dang at parami pa ng parami ang nakikihakbang sa mabuting pamamahala. Batid din natin, marami pa tayong kailangan gawin. Simula pa lang ito at sa ating pagkakaisa, matatayong pang tagumpay ang ating kayang maabot. Samayo po, muli pong harap ang sambayanan sa sangandaan. Kung saan pipili tayo ng mga susunod na pinuno ng bansa. At ang tanong po, papayag ba tayong mauwi lang sa wala ang ating mga pinaghirapan dahil sa mga pinunong mapanlamang o walang sapat na kakayang pamunuan ang bayan. Magigising po po tayo pagkatapos ng eleksyon na may kumpiyansang matutupad ang ating mga pangarap o muli tayong mabubuhay sa bangungot ng pag-uulit sa kamalian ng nakaraan. Sa akin po, walang duda. Kung gusto nating magpatuloy ang magaganda nating nasimulan, kailangan natin ang tulad ni Mar Roxas at Leni Robredo. Sila ay may integridad, kakayahan at konkretong plano upang itaguyod ang kapakanan ng ating mga boss. Napatunayan natin. <laughs> napatunayan natin handa sila magsakripisyo para sa kabutihan ng mga mas nakakarami. Gagawin nila ang tamat makatwiran at uunahin ang bayan bago sarili. Tiwala po ko. Gaya ng pagtitiwala ng ibinigay sa akin ng mga pinalaga kong Ilonggo at ng Sambay ng Pilipino noong taong 2010. Lalo pa natin pagtitibayin ang ating pagkakaisa. Patuloy tayong humakbang sa isang direksyon at sama-samang salubungin ang masaganang bukas. Kanina po inabanggit ko sa naunang talumpati na minsan naka, noon ako pong nakaharap si Prime Minister John Key ng New Zealand ikinukwento niya na yung kanyang anak na babae ay patungo sa Paris para mag-aral. At tulad ng sino mang ama na biglang mapapalayo yung kanyang anak, siyempre may haluhong agam-agam, may konti excitement. At naalala ko po yan, dahil nung kakatapos sa APEC, ang nagkwento naman po na gano'n ay si President Barack Obama ng Amerika, na yung kanyang anak raho ay patungo na rin ang college, ihiwalay na sa kanila. At tulad ng sino mang ama, no? Nag-usap raw po siya at si Ginang Michelle Obama. At pinag-usapan na kaya na ba natin hihiwala yung ating anak? Okay na kaya itong ginagawa natin? Naalala ko rin po yan dahil, alam naman nyo, wala kang Valentine's. Si Shepard, matagal pa ako bago ba ng ganon. May awa ko kasi yung Pag dumating yung panahon na kanyang nagkanak akong babae at may nanliligaw na, no? Siyempre, hindi na ako kuninervous yun dahil palagi ko baka ulyanin na ako nun. Hindi ko na hindi ko na maramdawan. Pero ang punto nito, no? naman po tayong ama ng bayan. No? Talagang nagsumigap po tayong lahat para marating natin ang mga tagumpay natin tinatama sa ngayon. At sa mayong aho, no? babalik sa taong bayan ang pagbibigay ng mandato kung sino dapat ang mamuno sa atin. At yun siguro ang dapat nating isa puso at talagang pag-isipan ng gusto. Tayo ang gagawa ng kinabukasan. Ano ang kinabukasan gusto nyo? Magandang araw po po. Maraming salamat sa inyo. Thank you, President Aquino. For mga facilities at stages na kinakailangan sa the National Electrification Administration at nandito